As long as I want to live, Leon, my time has ended, she whispered, and after giving me a quick kiss on my lips, she freed herself by closing her eyes. Isang matinis na tunog ang umalangaw-ngaw sa buong kwarto, hanggang sa nabingi ako sa mga iyak, at sigawan ng mga tao sa loob nito. Everything acts slow motion. And I think I want to just close my eyes too, and end my life. Junior came to me and he is crying. I give my tight embrace to my prince. Mama, paulit-ulit niyang sigaw. Wala akong ibang naramdaman, kundi ang pamamanhid. Wala akong ibang nagawa, kundi ang magpaagos sa mga taong pilit akong pinapalayo. Mahigpit akong kumapit sa damit ni Junior, na mahigpit ring nakayakap sa akin. Pareho kaming walang ibang nagawa, kundi ang panuurin ang paulit-ulit na pagpump sa aking asawa at sa kanyang ina. Paulit-ulit ko ring pinagdadasal ang mga katagang. Please. Hindi ko may tuloy-tuloy na please, wala akong may dugtong at nakakainis. Nakakainis kasi sa unang pagkakataon ng buhay ko, wala din akong ibang ginawa kundi ang umiyak. Nakikisabay ang bawat paghikbi sa mga pasiga na iyak ng mga nasa paligid. Parang nangyari na ito dati, noong mga panahong nanganak siya kay Junior. Mga panahong una kong naramdaman ng takot. Takot at sakit. Ayoko na ulit mangyari ang ganoon. Sana hindi na ulit mangyari yun. Mga pag-aalala na kung baka hindi na siya magising pagkatapos ng lahat. Do the operation. I'm donating my heart to her. Tila baga tumigil ang ikot ng oras. At mundo sa aking pagsasalita. Ang doktor na abala sa pagpapump kay Zoe, at ang mga taong tila umatras ang mga iyak at luha. Nawala ang mamumurong ingay, at napalitan iyon ng nakakabinging katahimikan. As if on cue, tumunog ang life machine, na nasa tabi ng kama ni Zoe, na ang halos patuwid ng linya roon, ay nagkusang nangulot. Sabay na buntong hininga ang pinakawalan ng lahat. Lumapit sa akin sa Yana, Davina, Calvin, Lou at Axel, punong-puno ng pag-aalala, at napupuno rin sila ng luha ang kanilang buong mukha. Umiiling si Axel habang malaya niyang tinapik ang balikat ko. She won't like your idea, we don't like it too, saad nito. Naramdaman ko ang paghigpit ng kapit sa akin ng anak ko. Si Junior. Hinaplos ko ang buhok nito, at automatiko siyang napaangat ng tingin sa akin. Dada, is mama okay na? Inusenteng tanong nito. Bago pa ako makasagot, ay binuhat na siya ni Calvin. Tinanguan ko siya at bago nito ilayo sa amin ang anak ko, ay pinalis ko na muna ang mga luha nito. That won't do to Zoe, Leon. She won't like your idea, muli ay sinatinig ni Axel. She's asleep. Hindi niya malalaman, nang hihina kong sambit. Bro, Lou muttered. Inilingan niya ako nang tingnan ko siya. Hindi ko kaya, pagsisimula ko at tila baga parang isang otomatikong makina ang aking mata, na bigla na lamang magbubuhos ng luha. Hindi ko kayang panuurin siyang halos malagutan na ng hininga. Unti-unti akong pinapatay ng sakit, habang wala akong magawa, kundi ang panuurin siyang nilalabanan iyon, mahinang sabi ko. Tingin mo ba magiging masaya si Zoe sa desisyon mong iyan, Leon? God, she'll blame herself. Inis na asak sa akin ni Davina. Pulang-pula ang gilid ng mata niya, na sa kanilang lahat, halata mong hindi pa natatapos umiyak. Nanlumo ako at pilit na tinatakasan ang katotohanang, gusto na siyang isuko ng lahat. Leon, uy, bamantong hininga si Calvin, nakabalik na pala siya rito sa pwesto namin. Hindi ko man lang namalayan. His bloodshot eyes were twinkling with water. Na ilang saglit lang ay napakawalan na niya. We don't like the idea of surrendering Zoe. But, honestly, hirap na siya. Mahirap rin ito sa amin pero, bro. Kailangan na nating tanggapin. Let her have peace and let her rest. She's been through a lot already. Huwag na nating ipagkait sa kanya ang kalayaan, pakawalan na natin lahat ng sakit, na pumupuno sa kanyang katawan. Hindi siya bumibitaw kasi umaasa tayo, alam niyang masasaktan tayo, pero this time, isipin naman natin siya. Nahihirapan na siya ng sobra. This life, this world had been so cruel to her. She needs to be far from this cruel world. She needs to be free. Kailangan na niyang lumayo sa masalimuot na mundong to. Dumaloy ang malamig at mapait na luha sa aking mga mata,
nang makita ang sabay-sabay nilang paghagulgol, dahil sa sinabi ni Calvin. Nagyakapan sila na worry huli na nga ang lahat, na parang wala na talagang pag-asa. I am so messed up. Gusto ko mang magalit sa kanila, dahil sa pagsuko nila, ay hindi ko magawa. Lahat ng sinabi ni Calvin ay tama. Masakit man ay iyon ang katotohanan. I can't. Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko, nang may biglang bumalibag sa pintuan. Patakbong lumapit sa akin si Vanya. Halata ang pagtataka kina Davina. This girl rolled to be a bad attitude to my friends. At marahil katulad ko ay nagtataka rin sila, sa biglaang pagdating nito na puno ng dugo, at pawis ang hitsura nito. Leon, she whispered. Bahid sa boses niya ang pagod at lungkot. Ibinigay niya sa akin ang isang piraso ng papel, na natintahan na ng dugo. Agad ko yung inabot at sa panimulang basa ko. Nadagdagan ang lungkot na nararamdaman ko. Ina naman, as you read this, I hope my heart still beats and my pulse still kicks. I know, ang saktan ang sarili ko, not make you back, Leon. And this is the only way to have you back. I am heartily donating my heart to Zoe. Huwag kang mag-alala Leon, buo ang desisyon ko nang gawin ko ito, dahil ito na lamang ang paraan upang mapasa akin ka muli. My heart will always beats on you babe. Always remember that. Love, Vanna. She want to give her heart to Zoe. Leon naiiyak na sambit ni Vanya, ang kambal ni Vanna. Kahit hindi na, Leon. Hinawakan niya agad ang kamay ko, nang tumalikod ako sa kanya, at tumakas sa kakulitan niya. Kasal naman na tayo, this is weird, Leon asik ko pa. Pero hindi niya binitawan ang kamay ko, imbes ay mas pinalapit niya ako sa kanya. Hinela niya ako papasok ng butik. Nakanguso akong sumunod sa kanya. Isang magandang dilag ang sumalubong sa amin, Leon bowed his head kagaya ng kanyang nakagawian. Kapag Koreano talaga masyadong magalang. Good morning Mr. and Mrs. Castillo. Kanina ko pa kayo hinihintay, saad nito. Ngumiti ito at lalo pang tumingkad ang magandang obra ng kanyang mukha. Sa pakiwari ko, ay may lahi rin itong Korean. Makinis at nakakasilaw rin ang kanyang balat kagaya ni Leon. Manipis ang mga labi at maliit ang mukha. Nginitian niya ako nang mahalatang nakatitig ako sa kanya. You're so beautiful Mrs. Castillo, papuri niya sa akin. Ah, thank you, ikaw din. Ang ganda mo, balik papuri ko rin sa kanya. So Mr. Castillo, can I borrow your wife? Susukatin lang namin, saad niya kay Leon. Tumingin sa akin si Leon, at tinapunan saglit ang kabuuan ko. Napangiti ako nang magtaas siya ng kilay. Ikaw lang ang magsusukat, tanong nito dito. Ia-assist ko lang siya sa area, si Mr. Kai na ang magsusukat sa kanya, paliwanag naman ni Miss Ganda. Kumunot naman agad ang noo ni Leon, at nawala ang kaninay nakakasilaw ng ngiti sa kanyang mga labi. Lalaki, magsusukat sa asawa ko. Vina, don't joke around, asek nito. Tumawa ang babae na tinawag niyang Vina, iyong napupunong diwa ko sa pagpupuri sa babae, ay nawala dahil sa pagtawag sa kanya ni Leon, kilala siya nito at hindi ko alam kung sino ito sa buhay nito. Bakla, Leon, huwag kang paranoid, natatawang sagot naman ng babae. Lalo lang akong napasimangot, dahil sa paraan ng pagsagot nito sa asawa ko. Parang ang komportable na nila sa isa't isa, at parang sobrang tagal na nilang magkakilala, binabawi ko na pala iyong sinabi ko, hindi siya maganda. Let me do it. Ako na lang magsusukat sa kanya. Give me the tape measure, pagkuwan ay sambit ni Leon. Nilahad pa nito ang kamay, na parang may hinihinging bagay. Hindi ko magawang ngumiti sa pagiging possessive nito, dahil sa Vina niya. Nakakainis, nagseselos ako kahit wala naman silang mali siya pareho. Normal lang ang pag-uusap nila. Oo at ang komportable nila sa isa't isa, pero alam ko naman, alam na ng babaeng ito na ako ang asawa ni Leon. You're so possessive. Pati ba naman bakla Leon? Natatawa ulit na saad nito sa asawa ko. Kunot noo parent si Leon, habang nagpupumilit na iwinagayway ang kanyang palad sa harap nito. Tape measure. Asek ulit nito. Naramdaman ko ang paglakbay ng braso nito sa biwang ko. Doon ko na ibalik ang ngiti ko, well. Kung sino man ang Vina na ito sa buhay ng asawa ko, hindi nito matatanggal ang katotohanang ako ang asawa ni Leon, at ako ang mahal nito. Napangisi ako sa mga naiisip ko.
Mabilis pa sa 4:00 ang pagtanggap ni Leon sa tape measure na ibinigay ni Vina. Tinuruan siya nito kung ano ang dapat sukatin, dahil ayaw magpatulong ni Leon, at gusto daw masolo ako. Ang landi. Okay, aasikasuhin ko lang ang ibang customers, ayaw nyo namang magpaistorbo. Sige lang, take time. Feel at home, okay. Pagpapalam nito sa amin, nakangiti niya akong sinulyapan, kaya napangiti na lang rin ako sa kanya. Nang umalis ito ay kinurot ko si Leon sa pisngi. Sino iyon? Agap kong tanong na ikinataas lamang ng kilay niya. Nagtuwid ang kanyang mga labi, at nangunot muli ang kanyang noo. Si Vina, tanong niya na naninigurado sa tinatanong ko. Sino pa ba? May iba ka pa ba ha? Asek ko. Hinawakan ko ang tenga niya at pinisil ito pataas. Agad naman siyang nagmaktol dahil doon. She's just a friend, Vanya and Vanna friend. Sa kanya kami nagpasukat ni Vanna ng wedding dress noon, sagot niya. Pero nang matapos siyang magsalita, at natutap niya ang labi niya. Siguro ay na-realize niya na hindi dapat ang sinabi niya. Nawala ang ngiti ko, pero tumungo ako at pinitik siya sa noo. Naalala ko tuloy yung mga panahong nagsusukat ako ng wedding dress, dahil sa nalalapit naming kasal. Mga panahong hindi pa niya ako mahal. Flashback, hindi kita masasamahan, saad lamang ni Leon sa akin, hindi ko pa man nasasabi ang gusto kong sabihin. Wala akong ibang nagawa kundi ang mag-drive mag-isa, at maghanap ng magandang botek na pwedeng tapagpasukatan ng wedding dress. I decided to go Vanya Botek. Ayoko sana, pero iyon lang talaga ang isa sa pinakamay magagandang gawa, at pinakasikat na fashion botek sa lahat. Ayoko dahil kambal siya ni Vanna, at bitter ako kaso ayoko namang magsuot ng dress, na hindi ako satisfied sa pagkakatahi at style. But life unfairly plays my destiny. Babe, gusto ko yung simple lang, you look so elegant that way. Ayoko nung maraming pakitang skin, okay. You know I'm conservative pagdating sayo. Pagpasok ko pa lang sa botek, ay kamalasan na ang nadatnan ko, Vanna and Leon, happily looking for some of wedding gowns portraits. I hope to marry you Leon. I hope to really marry you, bulong ni Vanna kay Leon. Lumapit naman si Leon sa kanya, at hinalikan ito sa noo. Malamyos na hinaplos ang pisngi nito, at muling hinalikan ito, ngunit ngayon ay sa labi. Napapikit ako dahil naramdaman ko ang pamumuo ng mga luha sa mata ko. Namaga ang lalamunan ko, grabe ang sakit. Ako yung ikakasal, oo. Pero bakit pakiramdam ko, ako yung may iwan? Hindi niya ako sinamahan, hinayaan niya akong mag-isa, para samahang mangarap ang taong totoong minamahal niya. Para akong ikakasal sa sarili ko lang, kasi ako lang iyong naghahanda. Ako lang iyong excited at ako lang ang masaya. End of flashback. I'm sorry, nanginginig akong bumaling kay Leon, ngumiti ako ng pilit sa kanya. I'm sorry Zoe. I'm sorry for not giving you the chance to feel how joyful to be the bride is, he whispered. Sa pagkakataong iyon, ay kusang tumulo ang mga luha ko. Agap niyang nilukob ang mukha ko, ang init ng kanyang mga palad. Nakakaliyo. Gusto kong iparamdam sa iyo ang pakiramdam, na nooy pilit kong pinag-Kate ibigay. Hayaan mo akong iparamdam sa iyo ngayon, na masayang masaya ikasal. Will you marry me again Zoe? Pumikit ako at inalala lahat, kung paano kami nagsimula. At pagmulat ko ay nakita ko kung paano kami magtatapos. Yes, I will be your wife again, still, and forever Leon. Hindi ko akalain na sa dami ng pinagdaanan ko sa kanya, ay mabibigyan ako ng pagkakataon na mahalin niya ako. Tulad ng pagmamahal ko sa kanya ng mahabang panahon. At naniniwala na rin ako, na ako na talaga ang totoong mahal ni Leon. Si Vanna ay nakaraan na lamang niya, at sa mga panahon na nakikipaglaban ako sa sakit ko. Kahit na nagmamakaawa na si Vanna sa kanya na bumalik ito sa piling niya. Ako talaga ang pinili ni Leon, pero sobra din ang pagmamahal ni Vanna kay Leon, malaki ang utang na loob ko kay Vanna sa pag-donate niya ng kanyang puso, para madugtungan ang buhay ko, sobra akong nagpapasalamat sa kanya. Kung saan ka man naroroon ngayon, sana maging masaya ka, pinapangako ko sa iyo na alagaan ko ang puso kong binigay mo, at si Leon mamahalin ko ng buong buo, salamat ng sobra. Hindi maipaliwanag ni Leon ang sobrang sayang kanyang naramdaman,
dahil sa isa pang buhay na binigay ng Diyos sa asawa niya. Kaya naman alagaan at pakakamahalin niya ang asawa, dahil mas lalo niya itong minamahal sa bawat araw na lumilipas, ito talaga ang sinasabi nilang true love. Hindi ko talaga kayang isipin na mawawala sa akin ang asawa ko, di ko kayang mabuhay nang wala sa tabi ko ang asawa ko at ang anak ko.